What's up mga kabuang? So, saman? We're back again mga kabuang and kami kuya gangyago mga kabuang si Arnel Fishing. Buangon mo na to. Arnel Fishing. Adi day, yung magkama kayo channel ya. Kibo ko sa imong butaya. Ano? What's up mga kabugsay? Ano? Bugsay TV. Ha? Mukoyog? Amo ko suli. Siya na pag Magbuhat sa mga kabuang. Karon sa mga kabuang wa may kasi content nga nanonoan sa siya na paggamito na to sa helmet. o helmet. Oo. Ako din no. Nami con trip mga kabuang dai. May kasumi, o pa may content mga kabuang mo na. Update rami. Is the story ara gud ta mga kabuang. Oo. Sa helmet di mo kuha. Hey. Dara. Ay gud mga kabuang. Ata ni pasuot niya mga kabuang. Ikaw masuot niya? Hindi. Ha? Hindi. Adi ka masuot niya? Allergic. What's up mga kabuang? Di ka ni mga kabuang, paano namin makontent ane? Oo. Pero katong nung adlaw mo gud kay nadugay mi gulig mo kitang suka mo na traffic mo so nami makayo mo sa mong content mo na karon. Mag-istorya tag mga kabuang. Ang title ng vlog ni White Title. Why title vlog? White Title vlog ni. What's up mga kabuang? Mga buangon sing nako. Mga kabuang na sindakya. Tata? Ano na butang na bara? Ay Mark. Na humag. Talis draw. Oy, wapa nang kaya pressure. Sampak kare ani. Kaya tag helmet. Di ba dakop? Ay, draw. Isang kiwi ko pa naman. Pag helmet. Ha? Pag helmet kay dakop. Ha? Baho ini ka pre? Ay, preser? Oo. Asa ka preser? Tuparan? Espino? Baho pa ini ka pre. Kondisi mo ng baho. Magto na mga kabuang. Adto mi sa ano to? Pasay? Pasay. O mag-helmet na di ka tadakmo no pulis ano helmet? Di yun kay. Ah, ano man? Nag-helmet pa. Kasi mga ba't ka nag-helmet baka ano kay diyan, mabangga nga ha. Kay dakpa tong motor wa helmet oh. Kita pa. Oo, no, ito mag-helmet ko no. Mag-helmet suwain ka na to dahil so. Suwain na to mga kabuang, mag-helmet mga kabuang, magdakpan mo ta. John, nakagid ako pag gasuot helmet sa sakyanan. Di dakpon lagi. Ha? Di dakpon. Sila gali dakpo ni noon kay dakop-dakop sila Oh my sa God. helmet. Sige mga kabuang. Para tayo content karon mga kabuang. Magsuot tag helmet mga kabuang. What? Sa mga dakpon sa kabuang. Sige, magsuot tag helmet kay dakpon ta. Kita ni yang strap. Ha? Kan strap ni batang tan. Murag kuan ba ka lang. Murag rider F1. Kasuan ni dai. Panglumbang kita ba sang gasgen. Rally car. Tapos wagin mo. Flash gear. Problema maklaro ba sa kamera na ko? Patel sudah dai drive dai. Mo ni unong kabuangon jung nako. So what's up mga kabuang? Ngita na tag drag race mga kabuang. Ay paglangas jud ba. Dami ada sa pili mga kabuang. Pakan lagi mo. Kurang gisa ka jacket. Oh my god. Jaro medakpan mga kabuang. Si ate utanaw na ron. Hi ate. Mo nagad? Mo dinatang dakpan mga kabuang kay Power Dati mga Ranger. kabuang. Power Ranger mo driver reo. Inailan sa job. mangita tayo pangutan mga kabuang og kuan. Ha? Ay wala ko. Mo rin wala ko pa na. Ani hatak mo na. Hatak ro. Di mo ka-search og pwede bang ngani? Mangani. Sige na. Ay balik na. Mo kali sila kagasakay motor wa. Unzara. Ay boss, pwede mo itanong boss? May huli po ba dyan sa unahan? Wala po.
Sige ba? Sige, sige. Boy! May huli po ba dyan sa unahan? Saan po? May huli po dyan? Checkpoint? Wala. Wala kasing helmet yung kasama ko eh. Okay lang po. Okay na, wait. Sama. Excuse me po, tate. May checkpoint po ba sa unahan? Checkpoint? Wala po. Wala kasing helmet yung kasama ko eh. Okay lang po ba? Wala yung helmet yung kasama ko? Di ba ano? Ay! Ay! Bawal pala pag may helmet. Ayan, nakakatawa. Nakakatawa. Loy! Why dakop to nahan? Ano ka si Wakmak? Ha? Tatata ni kamutor ba? Ano? Walang checkpoint, boss. Walang checkpoint. Radyo. Walang checkpoint. Talaga mahuli niyo po. Safe na yan, safe, no safe. Ayos mga lawan eh. Kata si ate kaya huwag na videoan. Walang huli boss doon, walang huli. Wala checkpoint. Ay. Hindi ka ma-checkpoint, baka helmet ko. What the fuck? Di tayo mahuli daw. Kaya yung lakas ang tamang batang yun ah. Ano na raw? Duha na ka. So what's up mga kabuang? Pauwi tayo mga kabuang. So nakauli ni mga kabuang no? Update tagod mga kabuang. Mura to mong lingaw ganihan mga kabuang. Usay po ang. Di gini halakaw may sakay may sakinan matos helmet. Tayo mo kauban, usay po ang. Ha? Tayo mo kauban. Tara mga kabuang da. Ah, dingit-ngit na lang mga kabuang. Saya gisa kabuang na oh. Basta buang-buang sila. Karo ba ako karo ba? Ah, kana sa kabuang. Mo yung kayabon, mo si kayabon. Ay sama dia kay mo bulabog na. Basta mo ito mga kabuang. Shout out day ni Juji Parungaw and siya tayo ba nagpa-shout out doon? Shout out ni Juji Parungaw ni sa Team Mix Kalokohan. Si Roldan na Kayabon. Shout out sa mga maedi hanga. Mayuyab. Shout out doon sa mga wife buying uyap ni Junjun Osoy, the cameraman and the partner in crime. So mo ito mga kabuang? Tama na. Oh, humana na ning vlog ho ron. Moro gusto vlog na to. Moro gusto mga kabuang vlog na mo update ra kay. Tama na, shout out. Shout out Junjun. Moro tong partner in crime mga kabuang, the cameraman / partner in crime Junjun Soy. Oh my god. Magdabong din. Pasensya na mo ni video quality na mga kabuang. Maganda dalay. So, mo at makabuang, mo ito kabuang to nahimo na nagsakay tag sa nang helmet ag ko tadakpe pero di mo tabadakpan na to kay na ba day rules ng badakpan og mag-helmet po siguro. Basta yun po sa highway nag-helmet po dito ra po sa mga kanto-kanto so mo to makabuang. Saan sa imo? Subscribe.